Sisimulan na ang konstruksyon ng Calmay Bridge sa Dagupan City matapos ang isinagawang groundbreaking ceremony kahapon, December 20, 2024. Magiging bahagi ang bagong tulay ng Pangasinan to Zambales Road to Judge Jose de Venecia Extension Bypass and Diversion Road, kung saan konektado na ito sa city proper ng lungsod. Dinaluhan ang naturang aktibidad ni Mayor Belen Fernandez kasama sina 4th District Representative Congressman Christopher de Venecia at iba pang kawani ng gobyerno. Sa panayam ng IFM Dagupan kay Barangay Calmay Captain Joven Salayog, makatutulong ang naturang proyekto hindi lamang sa mas pinabilis na transportasyon, maging ang potensyal din na pagpasok ng mga negosyo sa barangay at lungsod. Samantala, inaasahan ng ilang Dagupenyos ang pagtatapos nito upang makatulong pagdating sa pag-ibsan ng daloy ng trapiko sa mga kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM News.